Hey guys, what's up? Welcome back again for another video. In this video, ipapakita ko po sa inyo kung paano gamitin ang Pocketvideo, yung basic niyang gamit. First po, i-download nyo muna yung app sa iOS, then click nyo yung Start New Project, click YouTube Blog, then click nyo yung plus, then Camera Roll. Pipili kayo o kukuha kayo ng background na gagamitin nyo para sa subscribe button. Then pag nakapili na kayo, i-import nyo na. Then, click nyo yung video sticker. Then, click add. Then, click YouTube. Dito tayo maglalagay ng ating green screen na subscribe button. Then, search lang kayo dito sa may search box ng subscribe button na green screen. Then, makikita yung may in and out, meaning yan kung hanggang saan yung simula at saan magtatapos yung green screen nung effect niya. Pag okay na, click nyo na okay, then import nyo na. Then, para mawala yung green screen na background na yan, click nyo yung mask para maging visible na siya, ay invisible. Then, adjust nyo lang yung green screen kung hanggang gaano siya kalaki. Yan. Then, itong Q, dito yung kung hanggang saan siya mag-i-enter at saan siya mag-e-end. Yun yung purpose ng Q. Then, pag okay na, click nyo yung finish. Then, no. Hindi na tayo mag-add na music. Then, save to camera roll. So, click nyo okay. So, that's it for today's video. Sana nakatulong yung video to. Thank you and see you in my next video.